Okay, mag-unbox po tayo. Dumating na po yung order ko na Sabbat earphones from Sabbat Philippines. Tingnan natin kung gaano kaganda. So, ito ay nalaman ko sa mga chismosang kapitbahay. Sa akin yun, sa akin yun. Sa akin kapatid. So, ito siya. Ang pinili ko ay ganito yung kulay. Anong kulay nito? Basta yan. Mamaya papakita natin. So, Marble series to. Ito ay Sabbat x12 Ultra. Wow. Ayan. Yung box na. Napakaganda. Box pa lang. Napakamahal na. Char! Hindi. Sulit ang pagbili. Kasi maganda yung tunog niya. Na-try ko na sa kapatid ko. Sa isang chismosang kapitbahay. Ayan. Wow, ganda. So, Marble series. Ulitin ko, Sabbat X12 Ultra Galerite. Ayun pala yung kulay niya, Galerite. Ultra Galerite. O, diba? Parang luxury jewelry ang box. Bubuksan natin. Siya na, ano pala. Ito naman ay ang kanyang handout. So, syempre, hindi natin mababasa yan kasi i-check. Pero may English version. So, ito. So, ano to? Sa loob ng box, makikita ang holder ng earphones. Earpiece. Earpiece, di ba? Char. Tapos yung charger. Charger cable. Tapos, ito na yung lalagyan niya. O, bonggang-bongga. Tapos, ito yung lalagyan. Ito pa yung charger. Ayan. O, diba? Bongga. And then, ito na. Wow! Ang ganda-ganda ng kulay. Yan. Ang kulay niya ulit, Galerite. Diba? That's it. Pwede nang gamitin. Bang, bang.